welcome back again guys sa munting channel namin guys. Ayan. So kahit maulan-ulan, so tuloy pa rin yung namin gagawin namin ngayon na na palugaw. So parang part 2 na rin to guys. Sana hindi lalakas ang ulan para mabigay namin yung lugaw guys. Ayan. Medyo hindi maganda yung panahon namin dito. So okay lang yan, at least palugaw pa rin tayo guys. So tara guys, samahan nyo ako sa labas para silipin yung kung luto na ba yung lugaw. Tara. Nag-face shield. Is that real? Obir naman na kayo, obir pot naman ang kayuha. Ito na Oh, pista ka na kayo. Pista. Ay, nagsubunin eh. Mga guys. Gusto na umakwan. Asa? Kapit ano siya? Buwa ba na buwa? A few moments later. Baso, ay, ambil na tutong be. Ali mo nula may baso po. Dira, ambil na tutong be. Nakadaw. Linya. Apila may video ito. Lain ka mo yun. Ama, apila ka na itayin ka na. Uday, guidance. Kuha Jared. Basta siya, hindi si mama yun. Pila. Hindi, baka kanina ibutay na skwala, yun ang nagkulay. Yung mga bata guys. Dari sa bata, ay, iyahan eh. Baby, ang mapasok. Ari ka maana, anak. Ate, manila siya. Ngakot ka taka. Nakaw. Ano siya? Iya kipahas din. Ay, day! Siya ka naghatag. Tara nung uwi! Tara! At tumulin niya. Ay, pag nabasa ko mo lang, Murado na eh.
Ew! Guys, kasi hindi maganda hindi gano'ng makasuran. Salamat sa lahat na nag-sponsor dito guys. Salamat. God bless po sa inyo lahat. Sana po tuloy-tuloy nyo para marami kayong mga bato pakain ng lugaw. Lakukit! Nakay na kay baso ah. Talaga ba kayo? So ayun na nga guys, ayan natapos na yung palugaw namin guys. Sana po wag nyo skip yung harang guys, yung ads para naman marami pa kami matulungan guys. At saka salamat din sa lahat na nag-sponsor sa palugaw na to. At salamat sa lahat. Buti nilang hindi lumakas yung ulan, makapatuloy kami hindi kayo ng lugaw. So ayan guys, so see you next vlogs. See you sa next vlog namin guys. Bye bye.